Pakisama. Kasama. Nilagay mo yung tuwalya na yellow sa plastic? Yelo? Yung Cebu Pacific. Plastic dyan. Yung... Wala. Yelo? Anong yelo? Yung tuwalya kanina kung saan ako Wala. Yung tuwalya ba? Yung towel ba? Yung kumot? Yung kumot? Ay, hindi. Ako na maglabog. Sabit eh. Hindi ko naman late, diba? Paano pa? Kaya ko nga muna yung ako. Anong dasal mo dyan? Siyempre, malaki yung pera. Siya malaki ang bigat ka na. Hindi yung wala silang hindi sila magpapagawa. Papunta sila, pero hindi sila magpapagawa. Next visit na lang. Yung ganun. Sana no. Tama rin. Ganun. Hindi na naman siya tatamanin. Kasi pag maraming patient, ganun. Tapos makita nila yung price 10K. Next time na lang. Marami din mga kurito. Hindi daw kasi grabe naman ang price ni Doc. Walang Discount? discount. After you set 11. Pero ganun ba talaga ang presyo? Baka naman ganun talaga ang presyo. Ganun talaga ang presyo, pero yun talaga ang presyo ng kada procedure. 42. National. 42. Patient. Wow. Ngayon lang? Ngayong araw. Simula yun ng 1. So late ako mga Damo. Pinatatawa. Natatawa ako. Bakit damo? Seryoso ba? Ano ba yan? Damo nga, di ba? Pauso talaga ng mga kung ano-ano nila. Mamatay yan. Damo na, hindi, siguro plastic. Pero, Plastic ko. ba't damo? Gusto niya maging earthy. Earthy? Lah, asan? Nakalimutan kung kape ko. Pero nainom ka na rin naman kasi. The vehicle ahead has started moving. Dati uso kayo sa mga maglagay ng mga ganyan-ganyan sa mga naglagay ka ba din ng mga ganyan? Yung feather? Hindi ah. Ito ako siya. Ito ako naglalagay ng accessory. Maliban din pabango. Something na useful. Siya nagpaganyan. Useful naman, di ba? Napansin ko na. Makapapansin ka na lang, no? Tsaka yung mga unan-unan, yung iba, yung mga Pilipino. Oo nga. Unan. Or meron pagsabit mga stuff toys. Stuffed toys. Yan. Blocking the view pa lang din eh. Sa likod, yung parang, feather nga dito, banda. Yung, ano naman yun, may purpose yun. Feather, verbang cover ba yun ng dashboard? Para hindi siya masyado mainitan. Kasi itong ganito, bagay hindi, yung parang leather na dashboard, pag tumatagal, umaangat yun ba? Hindi mo na maiwasan yun eh. Ano kubera nila. Pag nainitan, umaangat yun. Ito, kaya maganda itong Toyota din. Ganyan pa rin. Simula nung din. Samantalang yung iba, meron akong kasama bumili ng China. Alam mo yung mga ganito niya umaangat na? Oo. Yung hindi na siya naglalak. Yung kay JB, ganun din. Yung Renault niya. Yung may mga part na yung mga adhesive, wala na, umaangat na siya. Mga hindi nga stylish no Toyota, pero pagdating sa
quality, hindi siya, yan yung Grenadier. Kaya itatang ko bumili ng mga China. At least yung ganyan, fortune yan. Subok na yan kahit alam mo yun, hindi ka talaga mabibigay sa parts ng sasakyan. Yan, katulad yan, hindi naman magkakaroon ng meron, parang stain. Eh, dahil sa ano yun, sa tagalan. Ito medyo maangat na. Pero meron siya, parang bago. Sa katagalan. Pero yan lang. I-compare mo to dun sa ibang sasakyan na ganito na rin talaga. Parang tagalan yung mga quality talaga yung nila. Though made in China din naman na. Pero ito, alam mo made in ano tong sasakyan? Galing ko to Japan. Nakalagay dito yung made in Japan. Kasi kung made in, yung iba made in Thailand o kaya although pare-pareho sila ng sukat pero yung quality ng ini-import nila yung mga parts. Kasi halimbawa, kung made in Japan yan, syempre hindi na sila mag-import ng galing pa ng China kasi meron na doon. So yun yung gagamitin nila dito. Pero yung made in Thailand, halimbawa, mas malapit siya sa China, mag-i-import sila ng galing ng parts ng China kahit ano ng Toyota. So, yung quality, yung masasabi parehas ng ganun. Iba-iba din yung kasi ng supplier. May kuya, yan. Ayun, kay Kuya, ano rin. Kaso, mas matagal na yung kay Kuya eh. Parehas lang kami ng itsura. Ito kasi sa akin, ito yung last na model ng ganitong itsura. Yung sumunod na year na Yaris, iba na itsura. So sa hanay nung ganitong itsura, yung kay Kuya, nauna yun. Ito yung pinakahuli na batch. Sa 2009 nagsimula yung ganito, 2013 natapos. So 4 years na puro ganito lumalabas na ganito na natin. After nito, 2013, 2014, iba na itsura. So may iba na meron ilaw, iba na meron. Dashboard nila, hindi na dyan. Nandito na. So yung kay Kuya parehas nito. Kasi nagka-patch siya. Pero yun talaga maganda. Land Cruiser. Bumili ako ng sasakyan nito. Land Cruiser. Ay, ang mahal yun. Meron lang niya sa atin. Mga politiko. Ikaw, ano gusto mo? Gusto ko, may dala ng helmet. Ay, ang gusto mo yung ano eh, yung Fiat, yung maliit. Hindi naman. Paano pag may time na ano, halimbawa, kailangan natin mag-tikisan sa sasakyan? Kahit ano lang ba? Kahit ano, kailangan may tinikan siya. Ano ba? Basta kung makakarating ako sa kung saan ako, okay na. Okay lang sa'yo, ganyan service. Yan. Ay, maling Hindi ko mga ganyan. sedan type. Ayan na yung mga ganyan. Ito, ganito. Ito, Creta Yung yan. medyo mataas. Yun, Creta. Or motor. Kaya mong mag-drive ng big bike? Yung, Ano ko yung motor ah? oo, pero ito, ayoko nang masyadong malaki na. Ah, di ba may radar yung kapatid mo? Kaya mo i-drive yan.
Ay, yung Raider ng kapatid ko, pero yung malaking, Di ba may motor din tatay mo? oh, yung malaki, ano ba ang tawag? Yamaha. Yamaha, oh, Yamaha. Yung scooter lang yun eh, walang cambio yun. Hindi may cambio. Meron ba? Yun o, Tesla ga. Kami. Laki no? Ang laki oh. Para na siyang SUV mukhang kotse. Alam mo yun? Oo, taas kasi. Mga modern car. So, paano yun? Ganyan. Anong ba? No? Ang classification niya ay hindi siya SUV. Sedan pa rin yan. Pero electric sedan. Kasi ang sasakyan is kinaklasify based on size, based on capacity, tsaka based on ilan yung gulong. For example, pag sinabing ika-classify yan ng toll or ng highway, babase nila yan sa kung ilan ang gulong, kung class 1, 2, 3. So mga class 1, ito for 4-wheel. Class 2, pag nadagdagan na ng yung gulong mo sa unahan, gulong mo sa likod ay dalawa. So 6-wheel na yon. So class 2 na yon. For example, yung mga bus, class 2 yan. Kasi di ba yung gulong nila sa likod dalawa. Dalawa. So 4, 5, 6. Pag mga ganito, class 1. Tapos yung sa rehistro naman nakalagay yan kung anong body type, sedan or wagon. Yung Fortuner wagon yun nakalagay. Hindi ko alam ba. Wagon. So SUV, May gongsa na dito. Ha? Gongsa pala yan. bago yan nga. Kaya nga, yung inaayos ng tangkin. Di ba ano yun? Paano? Bubble tea. Bubble tea. Gongsa. Bulbul tea. Gongsa. Ito pala itong aking Oo, wala man akong pantay. ganda kaya nito. Nipis. Pero, Lahat na lang nagagandahan na. Tapos sa sayo, nagagandahan. syempre sa akin, nararamdaman ko yung titi ko dyan pag Siyempre, madikit ang titi mo nito eh. ay, ito na naman yung Ito, yun pala ga. Yun pala. ayaw nakita mo. ko nga merong ano, yung Hindi yun. Dito sa gilid, sa tabi ng ano. Ah? Sa tabi ng truck. dito na lang. Wala. Bakit? Anong oras ang dating natin doon? Before 12:30. Talaga? Maaga pa ba yan? Hintayin ka pa? Mga lansya pa ako eh. Busog ako ah. Ah, Busog. So much busog. Oh, alarm. Ano yan? ganito ko nagigising.
turquoise, di ba? Oo. Yan lang, beach before? O, yun yung peak. Eh, tapos, ito yung kain ng Thailand. Saan? Ay, lampas. Dun sa Tom Yum. Tom Yum, masarap dito. Pero mas masarap talaga sa pizza. Yung sa bilang nga eh, medyo malabnaw na nga siya eh. Pero masarap pa din. Spotify Premium is your best way to upgrade your listening experience. Enjoy your music fully with songs in any order. Download them online at high quality and listen to them ad-free. It's what your ears deserve. Talk to vendors to learn more. The vehicle ahead has started moving. Dito tayo kasaksan. Dami tayo. Ha? Sabi natin pupunta, hindi naman ako makakalabas. Ano yan pag nag-Georgia tayo? Sabihin mo. Sa mama mo. Paano? Paano man tayo mag-Georgia ka? Uwi ka man sa Pinas, di ba? April 18 kayo ni hindi kasi uwan. Pwede namang attend lang ako ng reunion. Balik-balik. No, mukha lang sayang lang yung ticket. Talaga yun. Hindi yan sayang dahil umatid ako. Sana pumunta lang ako. Wala lang. Kailan ka mag-alula? Sorry naman sa alula ka. January 23. Ano na? Sure na? Ito ako nakakapag-book. Pero Ano hindi ka nakapag-book? Asan na ba yung mga kasama mo tatakbo? kasi alam mo yun, parang hindi rin sila sure. Ako lang yung magpupursige. Hirap kasi Kasi ano, isa pa, alam mo ha, inigay ko na yung book. Ako pinag-book. Alam mo yung sila, gusto niya ako muna gumastos. Tapos mamaya sabihin, ay hindi ako, ay hindi pwede. ano bang takbo doon? 10K? 10K, may 5K. Kaso yung 5K parang yung Thursday eh. Friday yung 10K. Ano nga yun? 23? 23 yung... Ako, baka hindi ako mapapayagan ito. Bakit? Wala si Bel eh. Kailan ba alis si Ben? January. January ano? Ha? Next week? January na ngayon. Oo nga, next week nga. Ano yun? 23? 23 to ano? Kailan ako aalis? 22 ng gabi. 22 ng gabi. Kasi Eh di, kailangan isang 23. araw lang kukunin ko. Pwede naman yun isang araw lang. Hindi naman sila mabuhay naman isang araw. Pwede naman. Asa no? Ano? Gusto kong mag-ano ka? Mag-iba yung ibang place. Mag-travel? O sige. Naman sa ano. Pero alam mo yun. Tagal na rin ako hindi nakaano sa Alula. Kailan ba Oo, ako tagal last? na.
Oo, Malamig pa nung naman yung August lang Al-Ula ako. that time, di ba? Ngayon, malamig pa. August ako ulit pumunta doon. Mainit yun ang dating ko dun sa Al-Ula, parang July? June? July. Init yun. Parang gusto kong umikot dun ulit doon sa Elephant Rock. Hmm. Sa may ano. Kailan nga? Ano? 23. Ano oras saya alis? 22. Ang After 20, duty. anong araw ang 22? Thursday, di ba? Pwede nang after duty mo, 8 o'clock. Kaya? Pwede naman. Anong oras dating natin doon? Morning na. 7, ganun. Ah! Diretso ka ng takbo. Hmm. Ay, kaya mo yun ba? I have to. O sige, kapag ganun. Eh, yung tutulugan natin doon. Magbubook ako. Hindi, I mean, okay, pupunta tayo. Tama natin dito 23. Tapos, pwede naman akong mag-head suyo doon eh. Matutulog na lang muna ako kundi sa biyahe. Okay lang ba yun sa'yo? Tara, gising ako doon sa run mo. Eh, hanggang anong oras ang run mo? 11? Mga 10, tapos na. Sige. May time kita. 10. Sige na. Tapos, ikot tayo doon. 24. 25. Hanggang 24, 25. 25. Saturday na yun. Hindi, Saturday, 24. 24 lang pala. Okay lang. 24 lang. Hanggang 24 lang? Balik na tayo ng 24? Balik na tayo. Ano oras tayo alis doon ng 24? 24. Leave ko pa ba doon o papasok ka na lang? Depende. Kung 24 ay papasok ka na o hindi. Ay, hindi na ako papasok ng 24. Sige, di alis tayo Hindi, dito. bali ang ano ko, Thursday night, di ba? Mag-duty pa. Wala kang pang leave noon. Sabado ka lang mag-leave. Parang gano'n. Oo, parang Di Sabado yun. lang. Okay. Ikaw Balik ba tayo lang? dito ng Saturday ng gabi. Saturday ng gabi. Hmm. Eh, hindi na ako mag-leave ng 25. Ba't ka ba mag-leave ng 25? Saturday nga lang, di ba? Mag-leave mo, di ba? Kaya mo yun ka? 22. I've done it a lot of times. Bakit ayaw mo na rin mag-leave? Di ba? Oo. So, mag-duty ka na. Sabagay, kasi sabagay, pwede naman kasi kung makauwi tayo dito, balik tayo dito ng alas 3 ng umaga. Mahaba pa nga talaga tulog ko ga. Kasi alauna pang duty ko eh. Walang problema yun. Kahit alas 6 na tayo makarating. Pero mas maganda sana kung makakalis tayo ng Thursday ng maaga. Like, may araw pa ba? Mga ganun. Sige, kunin ko na itong 22, 10, 24. 22 at 24. Try ko. Pero kung hindi pwede, kahit isang araw lang, yung Saturday lang, hindi. Wala Para naman ano dito. para maikot pa rin tayo. Kasi, kasi iniisip ko, kung maaga tayo makakalis, makarating tayo doon ng gabi. Eh, kung ililip ko siya ng maaga, maalis tayo dito ng mga Gabi rin naman, pero at least medyo may gabi. 10 hours ang biyahe ka. Isipin mo, pag 10 hours, gabi pa rin tayo. Makarating? Kasi yung alis natin ng 8 o'clock, umaga na ang dating natin. Nag-gets mo? So, anong oras tayo alis dito pag Kung nag-ibang? 8, wala namang problema kung 8 o'clock. Pagdating nga lang natin doon, diretso na ako ng run. Pero kung alis tayo dito ng mga say for example 4, darating tayo doon ng madaling araw. Ganun din pala. Oo, kasi sayang rin yung ticket. Ayaw yung pagtutulugan natin. Oo, wag ka nang mag-leave. Saturday na lang talaga ang leave. Isang araw lang. Pasukan mo na yung Thursday hanggang duty mo. Pwede na makipagpalit ka ng close o mas Wala naman lang, hindi na ako mag-close. Pero baka mag-out na ako mga 7:30. Ayun, tama. So 8, alis na tayo. Oo, sakto lang. Kasi sayang yung tulugan ka. Pwede naman tayo matulog sa sasakyan. Pwede. 6 a.m. Ano oras ang takbo mo? 8. Prepare na. So,
So, ano oras ay ikot doon? Gabi. Mga hapon. Tapos ang run 10 a.m. o lunch, pahinga, labas. Ganun. Hanggang Anong gabi. oras tayo maglalabas? Sa 4 o'clock, punta tayo ng Elephant Camp, punta tayo ng sa taas, punta tayo ng kung mayroong trip ang Maraya, pwede tayo punta. Kung wala trip Maraya, Saturday morning, mag-trip tayo sa Maraya or sa Maraya, yung Mirror. pili ko meron. Kasi may run eh. Meron yun, malamang. Pero hindi ko kasi nakita pa yung schedule ng trip doon. Hindi din ako nakarating sa Maraya. Hindi pa ako Or Hegra, ganyan. Ay, yung Hegra, napuntahan ko na. Yung Maraya, hindi ko napuntahan kasi sira ko na siya. Yung Maraya, Ha? yung Maraya. Oo. Maraya is yung Mirror. Pagka morning, ng 27, 24, zip ride tayo. 24 ay Sunday na. Saturday. Saturday ko na. Pwede rin. Saturday, 23, di ba? Nagawin na tayo. Ay, oo. 24, tulog Zipline. tayo. Oo. Di ba? Eh, sayang tinulog natin doon. Mm. Eh, gabi pa naman tayo aalis. Di ba, gabi tayo aalis? Oo. Kasi ang dating natin dito, ano bang dating natin dito? Kung 8 tayo, kung alas 4 tayo, dating tayo ng mga alas 3 dito. 4. Sa time ka ba matulog? Matulog tayo doon, matulog tayo ng 23, yung Friday night, mga kahit mga 12, tapos matutulog po, papahinga tayo. Sulitin lang natin yung umaga ga. Oo. Di ba pag lunch, pasok tayo ng lunch, matulog na tayo agad. Tulad sa dali. Tapos pagtulog natin, labas na tayo hanggang mga 12. Doon na tayo magtatambay sa may elephant camp. Sa may tambayan na doon. Ganun. Tapos uwi na tayo ng mga 12 para makapagtulog ng mahaba sa gabi. Mm. Tapos umaga, anong activity natin sa umaga ng Saturday? Yun nga, yung Maraya. Zipline. Zipline. Ako nakapag-zipline na. Ang activity doon ka, is either morning or hapon lang. In between, ng tanghali, wala masyado kasi mainit eh. Parang malay mo, wala din. Tsaka, yun, i-google natin yun, gagamitin natin yung tanghali sa biyahe. Pero yung activity is hapon, much as possible, nakarating tayo sa destination, makapagawa tayo ng activity during hapon or during ng umaga. So, ganun. So, 24 lang yan ako. 24 lang ang absent. Para maiba naman yung nakikita ko, hindi na guilty. Para fresh naman. Takbo ka na. Ikaw lang tatakbo ha. Takbo ko. Hindi ako tutungo. Ako kailangan tatakbo. Titingin-tingin lang ako doon. Pwede ka doon maiwan sa ano, yung sa start, merong mga nandun yung mga pagkain, nandun yung mga monitors, nandun yung Kaya nga. Okay lang na ako naiwan doon. Ano ba ginawa ni Kuya nung naiwan siya doon? wala, hintay niya lang ako picture. Sige, gano'n na. Para mapatawag ulit yung ano. Sige ka. Ano? Ibubo ko na. Tampo ka na lang sa'yo. May kasama ka. Pero ang sasakyan mo, paano to? Ito na si... Lang. Saglit lang naman to. Saglit. Baka mamaya. Tune up. Madali lang to. Isang araw lang to. Tune up Oo, lang. pero yung mga... Baka safety ganun. Okay. Di ba may mga sticker na hinahanap? Di ba yung drive? Mapa-MBPI ko na rin. Magkano? Kaya ba? 30 minutes lang yung MBPI. Diba nga? Kailangan mo may ayusin para... Iko-confirm ko lang ulit dun sa kasama ko. At baka magalit naman siya pag ako lang nung book.
ko magbubook na ako, i-book pa kita. Pag sinabi niyang hindi, okay, okay. Pag sinabi niyang, sige, i-book mo rin. Si Kuya, di ba? Dadalang isip ko. Actually, namamahalan siya. Kano nga yan? 170. 10 kilometers. Actually, mahal na nga. Di ba sabi ko mahal na nga. Ako nga na. Kasi dati 80 lang yun eh. 80, 90, ganun, 100. Sa mag-plan lang ngayon ng 24. 24 ah. Next na ako sa Manchester. Papayagan ka ba? Isang araw lang? Talong sila, one week. Wala si Bell. Eh, isang araw lang sa 30. Ah, Dapat ma-find ko na kahit anong mangyari. Wala pa namang mga schedule. hanggat nandiyan pa si Bell. Maraming Isang araw lang naman, hindi naman 1 week. So, kaya nila yan. Nandiyan naman din si Leia. ayaw nga. Babalik na ba siya ng Christmas lang? Ay, nag-New Year. Babalik ni Leia, sabay pa dating aalis ni Belle. Balik na lang sila. Saturday. Para maiba yung ano ko doon. Alam mo yun? Hmm. Tsaka mapuntahan ko siya bago kumain. Gusto ko rin pumunta ulit sa ano. Sa Albahan. Albahan? Sa Aba. Albahan. Pwede tayo mapunta doon, no? Ano? Plano mahal dito. Diretso ka na mag-gym? Gusto pa ako na. Yan. Mga 4 siguro. Ay, wala ako nag-aaral sa bahay. Yung mga dinala natin ng camping sa likod. Tingin ko na lang. Dapat wala tayong stopover nun, no? Meron. Ano? Paano tayo magkagas? Cash na ang wala nang kain-kain. Dito pa pa. Ikaw that time Thursday, anong gagawin mo? Mag-duty ka pa? O, i-ready ko na lang yung gamit. So, hindi na ako sa amin kasama mo. For the money. Ano yun ka? 50 plus na yun. Mas matanda pa yung kay Kuya. Kaya nga, kahit mo. Isipin mo natin siya sa booking. Oo. Paano yun? Paano yun? Alam mo yung hindi siya sigurado. Iniyaya ko lang siya pero umuha siya kasi nga parang nahihiya lang. Pero ako totoo ayaw niya. Alam ko ayaw niya. Pero syempre, Kasi paano pag sa i-remind ko kwarto naman. ganyan na, paano mo birthday doon? Kaya, Alam mo, magkakanya-kanya kaya ng kwarto. Kasi ano, mag-isa lang siya. oh, yun. Actually dalawa yun, yung isa lang sa Dubai. Wala daw siya tindahan. Siya yung isa lang. Kuya, tanungin ko. Gusto mo?
Hindi rin yun yata. Hindi yun. Ayoko lalaki kayo. Kapag ganyan, may kasama ka na. Hindi na lang ako. Kasi ikaw na itong ma-open to ko. Oo naman. Kapag wala kang kasama, Bluetooth mode. Capoeira. Alam niyo capoeira? Eh, yung hindi mo pwede magamit sa Pilipinas, dito yung capoeira, di ba? Kung wala siyang kwenta. Sa Pilipinas kasi sobrang daming tao. Isipin mo na ipag-away ka sa loob ng MRT, rush hour, sa Cubao Station. Tapos capoeira yung alam mo. Mukha kang tanga eh. Gato ka, kanina ka pa. Capoeira to gago. Bubugbugin kita sa next station. Nag-aantay lang ako ng space grab. Maraming bababa ng Guadalupe. Oh. Ay, pumasok ulit.